What's up? This is MC. At welcome sa ika anim na episode ng ating series na Chess Basics. Sa videoong to, ang pag-uusapan natin ay yung mga tinuturing na special moves sa laro ng chess. We have castling, promotion, and en passant. Kung hindi pa natin alam to at ngayon lang natin to malalaman, ay magmumukha talagang illegal move ang mga galaw na to. Pero they are completely legal as long as ma-meet yung mga conditions. Unahin nating pag-usapan yung castling. Kaya mukhang illegal move ang castling dahil una, meron dalawang material na gagalaw at counted yon as one turn or one move. Pangalawa, yung king na nasa E1 ay mapupunta either sa G1 or sa C1. At yung king na nasa E8 ay mapupunta naman either sa G8 or sa C8. Depende sa kung anong uri ng castling ang gagawin. Meron tayong dalawang uri ng castling kingside castling and queenside castling. Kapag ang white ang nag kingside castling, yung king na nasa e1 ay tatalon sa g1. Isa pang aspect nito kung bakit mukha itong illegal. Dahil yung king, alam natin na nagmove yan ng one square lang sa kahit anong direksyon. Pero paanong nangyaring galing e1 mapupunta sa g1? At bukod pa doon, yung rook na nasa h1 ay mapupunta sa f1. Tatalonan yung king. Pero kahit na ganun, considered pa rin to na legal move as long as ma-meet yung mga conditions. At mamaya natin pag-uusapan yung mga conditions. Para naman sa black, yung king na nasa e8 ay mapupunta sa g8 at yung rook na nasa h8 ay mapupunta sa f8. Ngayon ipapakita natin kung paano yun yung nangyayari yung sa digital board. Kailangan lang natin i-click yung king at ilagay ito sa g1 at sa g8. Kapag digital board, automatically malilipat yung rook. Pero kapag physical board, ikaw ang magtatawid ng rook sa king. Ilalagay mo sa f1 kapag white, kapag black naman f8. And take note na dapat una nating pipindutin or gagalawin yung king. Dahil kapag una nating ginalaw yung rook, hindi yon considered na castling. That is just a rook move. Nilagay mo lang yung rook sa f1 kapag physical board at tinawid mo pa rin yung king, that would be considered illegal move. Pwede kang i-complain ng kalaban mo sa arbiter at kapag gumawa ka ng masyadong maraming illegal moves, pwede mo yun ikatalo. So make sure na una nating pipindutin or gagalawin yung king at saka natin itatawid yung rook. Ngayon naman, pag-usapan natin ang queen side castling. Kapag ang white ang nag-queen side castling, yung king sa e1 ay mapupunta sa c1. Tapos yung rook naman sa a1 ay mapupunta sa katabi ng king sa kabilang side d1. Para naman sa black, yung king na nasa e8 ay mapupunta sa c8. Tapos yung rook na nasa a8 ay mapupunta sa kabilang side ng king, katabi nito d8. So halos magkapareho lang naman. Meron pang ibang tawag sa kingside and queenside castling. Yung kingside castling ay tinatawag ding short castling. At yung queenside castling naman ay tinatawag na long castling. Bakit naman? Dahil kapag kingside castling, meron lang dalawang square sa pagitan ng king at ng rook na gagamitin sa pagkakastling. Kapag queenside castling naman, meron tatlong square sa pagitan ng king at ng rook na gagamitin. So tinawag na short dahil dalawa lang at tinawag naman na long dahil tatlo. Ganun lang yon kasimple. At ngayon na ipapakita naman natin kung paano nangyayari ang castling sa totoong laban. So let's say nasa initial position tayo at ang mga moves ay e4, e5, knight f3, knight c6, bishop c4, knight f6, and then castling. So yan ang kingside castling para sa white. Ang pinakamaagang castling ay pwedeng mangyari sa fourth move at ito ay kingside castling. So pakita naman natin yung queenside castling para naman sa black. Let's say sila ay nag d6, d3, bishop g4, knight c3, queen d7, and then let's say bishop g5. Tapos castling, queen side. At ayan ang dalawang uri ng castling. King side and queen side castling or tinatawag din na short castling at long castling respectively. Take note na hindi tayo pwede mag kung kailan natin magugustuhan. Merong anim na rules or conditions na kailangan nating sundin. Rule number one, kailangan hindi pa gumalaw ang king. So let's say ang white king ay nagpunta sa d1, ang black king ay nagpunta sa d8 at bumalik sila sa e1 at e8 respectively. Ang both sides ay bawal na mag-castling either kingside or queenside dahil ang parehong king ay gumalaw na. Rule number 2. Kailangan hindi pa gumalaw ang rook na gagamitin sa pagkakasling Let's say ang white ay gusto mag-castling kingside at ang black gusto mag-castling queenside. Pero yung white ay nag-rook g1 at yung black ay nag-rook b8. Tapos binalik nila sa h1, tsaka sa a8 respectively. Sa posisyon na to, si white ay bawal na mag-castling side Kahit hindi pa gumagalaw ang king, gumalaw naman ang rook na gagamitin sa pagkakasling So bawal na siya mag-castling kingside. Pero pwedeng-pwede pa rin siya mag-castling side Ang black naman, bawal na mag-castling queenside. Dahil gumalaw na ang rook sa a8. Kahit nasa initial position ulit yung rook, basta gumalaw na ito, bawal na magka yung king sa side na yon. Pero pwede pa rin siya magka king side kasi hindi pa naman gumagalaw yung king at yung rook sa h8. Rule number 3. Kailangan walang material sa pagitan ng king at ng rook na gagamitin sa pagkakasling. Sa posisyon na to, ang white ay pwede magkasling king side at queen side. At ganoon rin naman ang black, pwede rin siya sa king side at queen side. As long as walang nakaharang na material sa pagitan ng king at ng rook na gagamitin sa pagkaasling. Rule number 4. Kailangan ang king ay hindi under check. Sa posisyon na to ay merong black queen sa e7 na nagdi-deliver ng check sa white king sa e1. Ang white king ay under check kaya hindi pa ito agad pwede mag-castling. So ang pwede gawin ng white dito ay takpan muna yung check. Let's say bishop e2 and then let's say si black ay nagd6. Ngayon pwede na mag-castling ang white dahil wala naman ng check. So pwede na mag-castling either king side or queen side. Rule number 5. Bawal mag sa side kung saan ang square na matutungtungan ng king ay kontrolado ng kalaban. Sa posisyon na to, ang Black Queen ay nasa G5 at kinokontrol niya yung G1 square. At yung G1 square yung mapupuntahan ng White King kung ito ay magkakasling king side. Therefore, bawal magkasling ang White sa king side. Pero dahil ang C1 square ay hindi naman kontrolado ng Black Queen since may po naman sa dito na humaharang, pwedeng magkasling ang White sa queen side. Rule number 6. Ang king ay bawal dumaan sa square na ito ay under sa posisyon na to ang black ay merong queen na nasa f5. At kinokontrol niya yung f1-square. At dahil ang king, para makatungtong sa g1, para makapag kingside castling, ay dadaan muna sa f1. Nakontrolado ng black queen. So basically, ang white king ay hindi pwedeng mag-castling. Pwede ba itong mag-queenside castling? Take note na ang queen ay kinokontrol yung b1-square. Na siya namang dadaanan ng rook para makapunta sa d1. So pwede pa rin ba mag-castling? Pwede pa rin. Dahil hindi naman natin concern kung yung rook ay dadaan sa square na kontrolado ng kalaban. Ang concern lang natin dito, yung king. Bawal mag king side pero pwede mag queen side. At yan ang anim na rules na pagka -castling. Hopefully malino lahat yan pero kung meron pa rin kayong tanong, ilagay nyo lang sa comment section. Second special move, promotion. Ang promotion ay nangyayari kapag ang pawn ay nakarating sa pinakamalayong rank dito. In other words, ang white ay kailangan makatungtong sa isa sa mga square sa 8th rank at ang black naman kailangan makatungtong sa isa sa mga square sa 1st rank. Para ipakita kung paano nangyayari ang promotion, imu-move lang natin ang imu-move yung mga pawns. A4, H5, A5, H4, A6, H3, A7, H2. Ang white ay merong option na ipush ulit yung pawn at mag-promote. Kaya ito tinawag na promotion kasi yung pawn ay pwede nyong palitan ng kahit anong pyesa na kakulay nito. Pwedeng queen, pwedeng knight, pwedeng bishop, pwedeng rook. Usually queen yung kinukuha dahil yun yung pinaka-powerful. So let's say push natin yung pawn. Kapag digital board, lalabas yung apat na options. Pero kapag physical board, kailangan ilagay nyo yung gusto nyong kapalit na pyesa ng pawn. So dito pipiliin natin muna yung queen. Sa posisyon na to, yung black pawn ay nasa h2. Pwede niyang i-promote yan sa h1 or pwede capture rin niya rin yung knight sa g1 and then mag-promote. So mas maganda syempre mag-capture tayo and ipromote din natin sa queen. At yan ang promotion. Again, pwede mo lang ipromote ang pawn sa kakulay na pyesa nito queen, knight, rook, or bishop. Bawal ang king at bawal magstay sa pawn. Kapag pinush mo yung pawn at hindi mo pinalitan at tinuloy nyo yung laban, that would be considered illegal. So, pwede siyang maging offense at pwede mo pa yon ikatalo. So, take note na kapag yung pawn nakarating sa pinakadulong rank, kailangan mo ito palitan ng kakulay nitong pyesa, pinakamadalas, queen. At dumako na tayo sa ating huling special move, and pasan. Nung unang nakita ko yung Enpasant, feeling ko dinaya talaga ako ng lumang computer namin. Kaya after ng game na yun, sinerch ko siya sa YouTube at nalaman ko na yun nga yung tinatawag na Enpasant. Paano ba yung nangyayari? Para i-demonstrate, pakita natin yung mga following moves, E4, E6, E5. Kapag ang white ay meron ng pawn sa fifth rank, at sa katabing file ay nag-move naman ang black ng pawn ng 2 squares forward, let's say dito D5 or F5, ay pwede itong capture ng white na parang nag-move lang ito ng 1 square forward. So para i-demonstrate, let's say si black ay nag-d5, pwede yan i-take ng white na parang nag-move lang yung pawn ng isang square pa abante. Ganon rin naman kung mag-e-f5 yung black, pwede pa rin mag-e-takes f6. Parang ang daya, no? Kasi minuf natin yung pawn ng dalawang squares para hindi makain ng pawn sa e5. Pero meron pa rin pala siyang option na capture yung pawn na yun. At yun yung tinatawag nating n-passant. Pero take note na kapag hindi tinake yung opportunity na yan, let's say pinalagpas niya na i-n-passant yung pawn, let's say nagmove lang si white ng d4, si black ay nagmove let's say ng b6, hindi na pwedeng i-n-passant yung chance na i-capture yung pawn sa f5 ay isang beses lang mag-exist. -e Kapag hindi mo tinik yung chance mag passant hindi na ulit yon mag -e exist for that pawn. Pero let's say dito nag f4 yung white, tapos nag d5 yung black, pwede pa rin naman mag passant yung white. Hindi niya na lang yung pwedeng gawin doon sa f5 pawn. Again, yung en passant available lang siya right after gawin yung move na yon. Pero kapag pinalagpas mo yung chance na mag passant, yung option na yon ay hindi na ulit magiging available for that pawn. So para i-demonstrate kung paano naman to nangyayari sa black, let's say e3, e5, g3, e4, and then let's say si white ay nag d4, pwede niya pa rin capturein yan. So again yung rule, dapat yung pawn ng white nasa 5th rank at yung pawn ng black nasa 4th rank. At kapag sa katabing file ay merong nag-move na pawn ng dalawang squares, ay pwede natin ito i-take na parang nag-move lang ito ng isang square. Again, kailangan dalawang squares yung i-move. Meron kasing mga misconceptions din dito. So, ibalik natin. Let's say, hindi muna nag-d4 yung white. Nag-d3 lang muna. Tapos, nag-d5 ang black. And then, nag-d4. Sa pagkakataon na to, bawal mag passant. Bakit? Kasi hindi naman nag-move yung pawn ng dalawang squares sa isang move. Nag-move siya ng dalawang square pero isa-isa. At hindi yon kasama sa passant. Kailangan mag-move talaga yung pawn ng dalawang square paabante. At yan ang mga special moves sa laro ng chess. At dito na rin nagtatapos ang episode na to. Hopefully marami kayong natutunan. Again, this is MC always saying think more often. Thanks for watching and see you in my other videos. Bye-bye.